again. Ayan guys, kung bago pa lang sa channel ko, press yung aking bell notification para updated kayo sa mga bagong uploaded videos ko. And please don't forget to subscribe my channel. Ayan. Today guys is magluto tayo ng black Biko with cheese and latik. So, ang gagamitin natin guys, ay haluan natin siya ng black rice. So, ang proseso ng pagluto ng black rice is ibababad natin siya sa tubig ng 2 hours or 3 hours kasi ang black rice is napakatigas guys. Pag sinain nyo siya kagad, para siyang bato na pag kinain ay malutong. So, guys, ito yung black rice. Ayan. Ayan guys. Black rice siya. So, ayan ang black rice. So, ang gagawin natin dito guys, ibababad mo natin ng tubig ng 2 hours or 3 hours bago natin siya isaing. Pwede rin gawin itong champurrado without mocha or chocolate or Milo. Hindi na siya kailangan haluin kasi pag naluto na siya guys, mukha na siya champurrado kasi para siya may chocolate. Ayan. Diba? So, gagawa din ako ng champurrado black rice din. Pero gagawa muna ako ngayon ng black Biko. So, let's start guys. Ito yung black rice. Ayan. Kita nyo yan guys. Napakatigas yan. Ayan siya. Ito yung talagang kulay ng black rice guys. Wala tong halong food coloring. Natural color na talaga to. Ganyan siya guys. So, ang gagawin natin guys dito is ibababad mo natin siya sa tubig ng 2 hours o 3 hours bago natin siya isaing. So, bukas natin lutuin yun guys. So, yan guys, isasain natin. Hintayin natin siya maluto. And then, gagawa na tayo ng latik. So, yan guys, ang mga gagamitin natin ingredients sa black Biko. Ayan, nasaing na yung ating black Biko. Luto na siya. So, gagawa na tayo ng Biko. So, ito yung mga ingredients. Light brown sugar. Hindi to siya masyadong matamis. Tapos, parmesancheeze. And then, the 2 kind of gata. Coconut milk. Isang coconut milk. Saka isang coconut cream. So, ito ang gagawin natin latik guys. So, let's start guys. Yan, ito yung black rice. Ito na guys yung gata. Gagawin natin siyang latik.
brown na siya. Tanggalin na natin, guys. So, next guys, ilalagay na natin yung biko. Ayan yung biko, guys. Ilalagay na natin dito. Lutuan natin sa latik, guys. Dito natin ilalagay. Ilalagay guys, ang next natin ilalagay guys, yung brown sugar, light brown sugar. Ayan guys. Ngayon siya masyado matamis kasi light lang. So, mix natin guys. Pag ganito kayo magluto ng biko guys, sigurado katagal ng 1 linggo kahit walang ref. Guys, lalagyan natin ng parmesancheeze. Ayan na guys ang ating Biko Latik with cheese. Guys. Tapos nalagay natin guys sa oven ng 20 minutes. Ayan.
yan guys, hintayin natin siya ng i-oven mo natin siya ng 20 minutes guys. Ayan. So yan guys, pwede na siya, ready to serve na. 20 minutes lang guys na i-oven. Ayan, ready to serve na guys. So yan guys, ready to serve na after 20 minutes sa oven.